Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pansit canton at meron tayo ditong Lechon manok. lechon manok mga kapudibis at meron tayong itlog. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaging Kapampangan. Maganda na po. Opo, manganta na. Ano una subo natin? Chicken. Chicken. Yan. Wow. Chicken. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Maganda na po mga foodies. Mangantam. Mm. Ate ko rice. Ako din. Dahil maulan ngayon, masarap yung pancit canton. Tsaka itlog. At tsaka ano ngayon? Walang jeep. Strike. Strike. Hmm? Egg. Egg tayo. Lagyan ko nga gawin. Manyaman, manyaman. Sarap ulamin, no? Tapos, ano. Yan o. Masarap na ano. Sa pakpak.
Malapit na yung ano, no? Eleksyon ng mga kapitan. Oo. Tsaka kagawad. Ayan, no? Sa katapusan, di ba? Tsaka SK German. Laki ng chicken ko. Dami ng pansit canton. 5 ata ang 6. 6 yan. 6 pack. 6 pack. Sarap ng ano. Sarap ng chicken. Inihaw na manok. Sa manok. Inihaw na manok. Kaya naging lechon manok. Kasi inihaw siya. Harap. May natira akong konting chicken na. Yan. Akin na lang to. Oo. Akin na lang. Pag-shoutout kasi ako yun. Dami Sige. shoutout. Habang nagsha-shoutout si Ate Albi, Makakain siya. let's eat. Ayan, happy birthday po kay LMD. Laging nanonood sa atin, ano? Happy birthday po! Natalie Dapiton sa kahapon, October 15. Happy birthday po sa'yo. At shoutout din po kila Melvin Zagzagat and Zagzagat family from Pangasinan. Jeneline De Los Reyes, Ferry Takulong from Zamboanga. Rochelle Ruiz Punaw at sa mga anak niya na sila Richelle May at si Rich. Yan, taga Masbate. Shoutout po. At kay Vilma Villesa, M's Life Journey, Pesino Marian, Marife Rivero Corpus from Iligan City of Isabela, Heidi Abaco Aquino Montero from Nueva Vizcaya, Mary Grace Sutasio from Palawan, Rosemary Ikotanim. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa suporta po ninyo ni BBM. Ito pa, oh. Gravy.
At siya, Paula Yapayawan, Baby Alice Juan, Catherine Bugoy, at sa asawa mo. Shoutout sa inyong lahat. We love you. At kay, ano pa, sino pang si shoutout mga BBM? At syempre mga kapatid ko, happy birthday! Ayan. Patrick, Susie, Charmaine, at saka sino pa yung isa? Sherlyn. Sherlyn at Shirley. Sherlyn at Sherlyn. Ayan, kambal po sila. Sherlyn. At Sherlyn. Guy-guy na mo, pet? Guy-guy at si Titak. Ayan. Ano lang, palayo lang. Yan, saka si Patrick, ayan. At saka si Apon Tessie. Happy birthday, kapon birthday niya. Lahat. We love you all. God bless po sa inyo. Yes. Hay mga Pudibis, naubos namin yung pagkain namin. Oo, may natira akong content chicken. Yes, hanggang kainin namin video namin. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much Thank you po. so much Ingat po. po kayo. God bless.